Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. This is Kane. So, kung bago ka lang sa channel ko, please click the bell button below para ma-notify ka sa mga bagong uploaded videos ko. So, for today's content, magpe-prepare tayo ng merienda dahil half day lang ako sa work. So, ipaprepare So, ipagluluto ko sila ng isang merienda, which is common lang naman to, pero gusto ko lang din i-share kung paano ko siya gagawin. So, just tune in and I hope you like it. Kamote! Half cook lang dapat yung pagkakaluto. I-wrap na natin siya. Tapos babasain natin siya para dumikit. Tapos, ikot-ikot lang natin, bes. I-jikot-jikot lang natin. Jikot-jikot. Ganun. Tapos, ayan. Tapos, babasain mo siya para dumikit. Tapos, ayan na. Tapos na. So, wait until uminit yung kawali. So, pihit-pihitin din natin para at least pantay yung pagkakaluto dun sa wrapper niya. Ayan, make sure na sobrang init or mainit, sakto yung pagkakainit ng oil mo bago mo ilagay yung lumpia para hindi mabibigla sa pagkaluto yung lumpia mo. Ayan, wait until maging golden brown yung lumpia bago mo siya haluin. So, magpe-prepare naman ako ng sausawan. So, sibuyas. Tapos, lagyan natin ng suka.
Yan. Tansyahin nyo lang yung dami ng suka. Depende sa inyo. Konting asukal para matamis-tamis. Maghalo-halo yung lasa niya. Then, asin. Asin. Konti lang din. Yan. Saka natin haluin. Yan. So, tansyahin nyo lang. Depende sa inyo kung ano yung Yan. So, let's eat na guys. Mga tayo ng apple.